Hello mga ka-streamers! Welcome po sa aking YouTube channel, Inday Buding. And for today's video mga ka-streamers ay ituturo ko sa inyo kung ano yung mga step kung paano po tayo makapag-withdraw dito sa Niki Live. So mga ka-streamers, kung baguhan ka pa lang dito sa Niki Live at na-reach nyo na yung earnings nyo ng 100,000 beans, ay pwede nyo na ito ma-withdraw. Okay, so yung 100,000 beans mga ka-streamers, ito ay $10 US. So mga ka-streamers, first punta lang kayo dito sa inyong profile. Ayan, then i-click nyo lang ito mga ka-streamers, yung beans. So may naipon ako dito mga ka-streamers ng 1,310 beans or $131. So yan, so pag click nyo na mga ka-streamers, meron siyang exchange and withdraw. So dapat mga ka-streamers, hindi nyo po mat-click yung exchange kasi automatic niyang mag-convert into coins. Okay? So makikita nyo din mga ka-streamers, yung total amount niya is $131. So dito naman sa amount to be confirmed, meron pong $39.40 at dito naman sa withdrawal amount is $91.46. So it means mga ka-streamers, dito po sa amount to be confirmed, maghintay lang po tayo dito ng 50 hours bago siya mapunta dito sa withdrawal amount at yan po ang i-withdraw natin. Okay, so since mga ka-streamers, $91.46 lang ang nasa withdrawal amount ko, so yan lang muna mga ka-streamers ang i-withdraw ko. Kasi yung nasa amount to be confirm mga ka-streamers ay maghintay pa tayo dyan ng 50 hours bago siya mapunta dito sa withdrawal amount. Okay, so i-type nyo lang yung withdrawal amount dito mga ka-streamers. So $91 yung i-withdraw ko dito. Ayan, then click withdraw. So ayun mga ka-streamers, ay successful operations na po siya. So yung naiwan kong balance is $40. GCash po ang ginagamit ko ditong withdrawal method mga ka-streamers, at meron pa pong ibang withdrawal method na pwede nyong pagpilian. So, ito yung mga ka-streamers. Ayan. So, hindi lang sa Pilipinas mga ka-streamers itong Niki Live. So, marami po silang countries na available itong apps na to mga ka-streamers. So, mga ka-streamers, after 2 hours po ay nare-receive ko na rin yung wini-withdraw ko through GCash. So, yun na mga ka-streamers, at kung gusto niyo pong mag-download itong Niki Live ay i-click nyo lang yung link na nasa comment section ko po. Okay, at available din ito mga ka-streamers sa Google Play Store and App Store. Okay, so thank you for watching. Bye!